Hi guys, ayan, so mag-update lang tayo dito sa ating tropical cyclone na si Rolly. So ito ay nag-change ng direction ng kanyang track direction guys. Ayan, so kaya hindi na natin naranasan dito sa Laguna area yung gaanong kalakas ng bagyo, kasi ito ay naglandfall pang-apat na beses sa Lobo, Batangas as of this afternoon as per the Pag-asa. And now ngayon, ang bagyong si Rolly ay wala na siya sa mainland ng Luzon. Ayan, so nasa West Philippines na siya. And then ito ay tinatayang nasa 70 kilometers south of Metro Manila between 5 p.m. and 7 p.m. So ito ay ayon sa Pag-asa. So ngayon guys ay pasalamat pa rin tayo dahil sa hindi tayo nadaanan ng ganong kalakas na bagyo. Kaya so we always thank the Lord na ayan, so dininig ang ating mga panalangin na hindi dumaan ang ganong kalakas ng bagyo. So ito ay ang bagyong si Rolly ay tuluyan ng nanghina, kasi nga ito ay tumama na sa ang kanyang lakas ay naibuhos na sa Kabikulan at saka sa Quezon City, Quezon Province. So ngayon ay nasa West Philippines na siya. So kung titingnan natin ito, so hindi na siya gaanong kalakas as unlike na pagpasok pa lang dito sa kalupaan ng Catanduanes at saka dun sa Bicol region. So nandito na po siya, pero inaasahan pa rin guys na dito sa parteng Zambales area ay inaasahan na mag-iingat po tayo dyan. Ayan, so nasa under signal number 3 pa rin po dyan sa lugar na ito guys, sa may malapit sa dagat. So inaasahan na ngayong gabi ayon sa Pag-asa ito ay mag-e-exit na sa Philippine West Philippine Sea. So ayan guys, so pasalamat pa rin tayo po dahil sa hindi tayo dinaanan ng ganong kalakas na bagyo. Ayan, so dahil sa nag-change ng track direction ang ating si bagyong Rolly. So ayan lamang po guys ang ating update for this night, and then sana ay maging okay na po ang lahat, at saka wag na po tayong mag-worry kasi yung latest update ng Pag-asa, so nakita natin na nandito na po siya sa West Philippine Sea itong bagyong si